So kung babalikan natin yung full review at gaming review ko sa Poco X3, talagang hindi maipagkakaila na sobrang sulit ng phone na yon at 11,000 to 13,000 pesos. Tinalo niya pa nga kahit yung mga worth 18,000 pesos na phones noong mga panahong yun, kaya naman marami talaga sa atin ang bumili ng Poco X3. At ngayon pag-uusapan naman natin yung Pro version ng phone na yon, ang Poco X3 Pro na nagkakahalaga ng 13,000 to 16,000 pesos. Sulit din ba? Marami bang nadagdag at worth it ba na mag-upgrade ka from Poco X3 to Poco X3 Pro? Well, tignan natin. Okay, mabilis na unboxing lang muna tayo. Meron tayo ditong documentations, stickers, jelly case, merong USB-C cable na may orange accent, at isang 33-watt charger. So ito na yung Poco X3 Pro at sa unang tingin, kamukha lang din naman ng original Poco X3. Andyan pa rin yung malaking Poco branding sa likod, gawa pa rin sa plastic pero this time, matte finish na yung gilid at glossy yung gitna. Sa kanan makikita natin yung volume rocker at power button / fingerprint scanner. Sa taas meron tayong noise cancelling mic, IR blaster at speaker. Dahil yes, naka-dual speakers pa rin tayo dito. Andito yung isa pang speaker sa baba kasama ng USB-C port, primary microphone at headphone jack. Tapos dito sa kaliwa, makikita naman natin yung SIM tray. Dual SIM to pero hybrid yung second slot, kaya mamimili lang tayo kung SIM card or micro SD card. Now kung mapapansin nyo, merong rubber dito sa SIM tray natin at isang palatandaan yan na meron tong water resistance. May IP53 certification itong Poco X3 Pro, kaya okay lang na matalsikan ng tubig pero wag na wag pa rin nating ilulubog. Mabilis at accurate yung fingerprint sensor. Kahit idampi lang natin yung daliri natin, mag-a-unlock din kaagad. Para naman sa stereo speakers, ganun pa rin. Malakas at hindi siya yung sobrang detalyado, pero di hamak na mas maganda kumpara sa ibang mga phones at this price point. May konting distortion kapag nakasagad yung volume, pero okay na siya sa panonood ng movies at paglalaro ng games. Now pag-usapan naman natin yung pinakamalaking upgrade dito sa Poco X3 Pro, yung Snapdragon 860 na processor. Sa pagkakaalam ko, ito na yung pinakamalakas na processor at this price point at kung titignan natin yung specs nitong Snapdragon 860, kapareho lang siya ng Snapdragon 855 Plus. Yes, yun yung chipset na ginagamit sa mga flagship phones noong 2019 tulad na lang ng ROG Phone 2, OnePlus 7T Pro at Samsung Galaxy Z Flip. And yes, 2 taon na ang nakakalipas pero take note na flagship chipset yan 2 years ago. Kaya asahan pa rin natin na mabilis pa rin talaga at hindi tayo madidismaya pagdating sa performance. Kayang-kaya yung mga mabibigat na games ngayon tulad na lang ng Genshin Impact. Playable yan sa highest settings pero may konting frame drops paminsan-minsan at medyo nagiinit yung upper part ng phone kapag nakasagad ang graphics. So isang paraan para hindi gaanong mag-init, iset na lang natin to sa high o di kaya sa medium. Sa ibang mga games naman, hindi gaanong nag-iinit. Sa highest settings lang talaga ng Genshin Impact, nag-init ng sobra. Sinubukan ko yung Battle Royale mode sa Call of Duty at max settings at okay naman. Walang thermal throttling na nangyari. Tapos sa Mobile Legends, syempre meron kaagad tayong ultra settings. At dahil meron din tong up to 8GB na RAM, okay lang kahit mag-open tayo ng maraming apps. Tapos UFS 3.1 na rin yung storage, kaya mabilis din yung loading times at lagi tayong mauuna sa paglo-load ng games. Now dahil nga mabilis yung processor natin, tama lang na partneran natin yan ng mabilis na display. Meron tayo ditong 6.67 inches IPS LCD na may 1080p resolution at 120Hz na refresh rate na protected na rin ng Corning Gorilla Glass 6. So halos kapareho lang din naman ng display ng original Poco X3 at mas maganda sana kung ginawa na nilang AMOLED dahil sa tingin ko ito na yung magandang pagkakataon para maglagay ng AMOLED dahil nga Pro version na to. Mas maganda rin sana kung dinagdagan pa nila ng konti yung brightness para kitang-kita talaga outdoors. Pero again, kung babalikan natin yung presyo, hindi na ako magrereklamo. Total, andyan pa rin naman yung mataas na refresh rate kaya sobrang smooth tignan, lalo na kapag nagbabrowse tayo sa social media. Okay na okay rin sa panonood sa Netflix dahil nga malaki yung display at meron ding Widevine L1 certification, kaya pwede tayong manood at Full HD. At kung gamer ka naman, well, andito pa rin yung 240Hz na touch sampling rate, kaya napaka-responsive din. So kahit na hindi AMOLED, very good display pa rin naman overall. MIUI 12 ang gamit natin on top of Android 11.
At again, mas pulido na yan kumpara noon. Mas swabe na yung pagna-navigate natin sa phone. Yun nga lang, meron pa ring mga ads and bloatwares. Well, pwede naman nating i-uninstall at tanggalin yan. Paglalaanan lang talaga natin ng konting oras, pero hindi naman siya big deal. 5,160 mAh pa rin yung battery. At malaking battery na yan. Kung light user ka lang naman, siguradong tatagal sa'yo to ng isang buong araw. Pero kung bibili ka nitong Poco X3 Pro, malamang mahilig ka rin talaga sa games. At syempre kapag ganon, mabilis din mauubos yung battery natin. Pero ang maganda naman dito, mabilis lang din mag-charge. Sa test na ginawa ko, 1 hour and 20 minutes lang, fully charged na to from 0 to 100%. Now, pag-usapan naman natin yung camera. Meron tayo ditong 48 megapixel main shooter, 8 megapixel ultra-wide, 2 megapixel macro, 2 megapixel depth sensor at 20 megapixel selfie camera. So yes, medyo bumaba yung main shooter at ultra-wide camera natin dito kumpara sa original Poco X3, pero hindi ibig sabihin noon na pangit na ang mga photos na makukuha natin dito sa Poco X3 Pro. Makikita natin dito na sharp and detailed naman yung mga photos gamit ang main sensor. Hindi nga lang gaanong malawak yung dynamic range. Medyo hirap itong Poco X3 Pro kapag sobrang liwanag sa paligid. Yung tipong kukuha ka ng outdoor shots ng tanghaling tapat, mataas ang sikat ng araw at sobrang liwanag, may mga makukuha talaga tayo ditong crushed shadows at blown out highlights. Pero maganda siya kapag sakto lang yung liwanag at very decent pa rin naman overall. Mapapansin din natin na hindi gaanong nagkakalayo yung kulay ng photos sa ultra-wide at main sensor, which is good. Decent din yung mga photos in low light. Hindi kagandahan yung macro shots. Pero yung selfie camera pwedeng-pwede nating ipanglaban sa social media. Sa videos, makakapag-record tayo hanggang 4K 30fps at katulad din siya sa mga still shots natin kanina, medyo hirap din kapag sobrang liwanag pero sharp and detailed pa rin naman at meron ding image stabilization. So hindi to katulad ng ibang phones na kailangan pang ibaba sa 1080p para lang makakuha ng stable na footage. Naulitin ko lang yung presyo, 13,990 pesos yung may 6GB na RAM at 128GB na internal storage. Tapos 15,990 naman yung may 8GB na RAM at 256GB na internal storage. At kung sakaling matsyempohan nyo yung promo price nila, posibleng makuha mo lang to sa halagang 10,990 pesos. At sa mga presyong yan, wala namang duda na isa na namang panalo itong Poco X3 Pro. Yes, meron tayong mga sana dito tulad na lang ng sana AMOLED, sana 5G ready na, sana mas pinaganda pa yung camera o di kaya sana in-upgrade na sa 6,000 mAh yung battery. At normal lang naman na mag-expect tayo ng ganyang mga upgrades dahil Pro version to ng sikat na Poco X3. Pero kung titignan nating mabuti, performance talaga ang pinrioritize nila dito. Yung Snapdragon 860 at UFS 3.1 ang inilaban nila. Kumbaga, pinush talaga nila yung flagship level performance sa isang phone na nagkakahalaga lang ng 13,000 pesos. Tapos yung ibang mga bagay hinayaan na lang nila, total maganda pa rin naman at hindi naman kailangan ng upgrades. Yung display sobrang responsive at napaka-smooth dahil sa high refresh rate. Yung battery natin sapat pa rin naman para sa 1 hanggang 1.5 araw na gamitan. Mabilis din mag-charge, naka-dual speakers, at good enough pa rin naman yung camera para sa presyo. So kung meron ka ng Poco X3, para sa akin hindi wais na mag-upgrade ka sa Poco X3 Pro dahil malakas pa rin naman yung Snapdragon 732G. At kung mag-upgrade ka man, paabutin mo man lang ng 1 taon dahil malamang yan after 6 months may lalabas na namang bago. Malamang yan, mas maganda pa dito. So, baka walang katapusang upgrades ang mangyari sa'yo. Now, kung tatanungin naman ako kung sulit ba ang phone na to, syempre naman, lalo na kung gusto mo ng phone na pang-malakasan. Yung mabilis at may magandang gaming performance,
sa presyong hindi naman kataasan. So guys, yun lang muna para sa ngayon. Gusto ko lang din magpasalamat kay Sir Janus ng Pinoy Tech Dad dahil siya yung nagpahiram sa atin nitong Poco X3 Pro. At kung gusto nyo pa ng mas marami pang info tungkol sa phone na to, iniimbitahan ko kayong manood din sa channel niya. At kung nagustuhan mo itong video, click mo naman yung like at subscribe. Follow mo na rin kami sa aming Facebook at Instagram accounts. Maraming salamat sa panonood at next time ulit. Peace!